Hello! Welcome to my journey! Ayan, nandito po ako ngayon sa Herzliya Beach. Lakad-lakad lang kasi medyo maalon. So, hindi kami makapaligo. Magkakape kami. Dito kami magbe-breakfast. So, ayan oh. Ang lakas ng alon eh. Ang sarap magpahangin. Marami dito nagja-jogging. Jogging. So, ayan. Lakad-lakad. Greeny. Ayan. Ang ganda. Ayan. Tara, sama kayo sa amin. Magkape tayo. Kasi day off. Bakit? Ang aking mga kasama! May kamote. May talbos ng kamote dito, oh. Ayan, ang ganda naman. Oh, nagpicture ako doon. Birthday ko kasi. Ayan, oh. Oh. Bye-bye, Herzliya. Ang ganda ng puno ng dates. Ayan, ang mga puno ng dates. There. Harvey. Oh, gold! Ayan. Bye-bye na. Bye, Herzliya. Ay, ito, oh. Ito ang ano dito. Ayan. Yan ang mall. Arena Herzliya.
We are here at Herzliya Beach. Ayan. Oh, ito, underpass. Ayan na. Yan ang mall. Yan ang mall. Andito ako sa overpass. At yun ang underpass. Ayan. O, diba ang ganda, oh. Bye! Hello guys! Ayan. Kami ay pupunta sa coffee shop. Sabi ng aming tour guide, malapit lang, doon lang, doon lang. Aba, ang layo na ng aming nilakad. Pero nag-enjoy ako, ang ganda ng tanawin niya. Diba? Ayan na. 3 meters na ba? Malapit lang to. Ayan. Okay lang, at least naka-walking naman kami. Ay, ang ganda oh. Ayan oh, dalandan. Ayan. Ayan. Tara, sama kayo sa akin. Maghanap kami ng coffee shop. Ito lang ito sa lugar namin. Pero, another batch of huwag mo nang amuyin. Ayan ang aking mga kasama. Ayan na. Oh. Sige. Sige lang, sige lang. What is this? Oh. Ang daming bunga. Ala. Nasa na tayo? Ayan na. Boundary pala. Boundary pala kami ng Herzliya Sharon. Hala. Welcome to Boundary. Boundary pala tayo. Hi. Sabi ni friend, o diba, super walking tayo. Anong pangalan ng pupuntahan natin? Lumber. Lumber? Ah, lander. Ay, day off ko naman ngayon. Thank you. Ayan. Welcome to coffee shop. Sarado sila. Ayan, dito kami magkakape. Lunchtime, munggo, tuyo, and yan. Kain po tayo, tanghalian. Sabihin mo nakalaya na sa quarantine. Kalaya na kami. Kasi na-quarantine kami ng almost 2 hours. Dinalhan lang kami ng ayuda.
So, ngayon, nakalaya na kami. Okay, Bitiabon. Thank you, Tova. Ay, huwag na pala si Lola isama dito.